Siya. Kanta tayo. Game, Angel, ang kakanta natin. Ano nga eh? Kahit ayaw na. Wag yun. Ayoko nun. Na lang. Ano ba? Maisip? Siya. Pakisabi na lang sa kanya na siya lang ang mahal ng puso, kahit saan magtungo at kahit siya'y sumaya sa iba. Iparaya na lang at maging mag-isa.